you sa lahat na nag-mine. So ayan, sana walang joy-joy, sana lahat bayaran. Kasi masasayang yung pagod namin. So ayan, at dahil dyan, may good news si Kuya. Iyon, ako na naman po ito ang nasa likod ng camera. Isang mabilisang balita po. Ipagpapatuloy natin yung 50% off bukas kasi napakarami pa po ng messages sa inbox na. So ito po palang bag natin. Bukas, ayaw na namin ng mga bag bukas. Dapat bukas wala ng bag dito. So bukas bebenta natin to ng 15 pesos na lang. Maraming salamat po sa pagbili at sa pagsuporta na patuloy nyong ginagawa simula day 1. 1 year na po kami and let's see kung anong pang pwedeng mangyari this year. Marami pong salamat. Ay hindi, dapat dito ang ending.